Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. It's me Melanie S. And for today's video is magluluto ulit tayo. Ipapakita ko po sa inyo ang aking lulutuin. Ating lulutuin ay fried chicken feet at ulo ng manok. Ayan, nakahanda na ang ating egg. Dalawang egg. At saka ang ating breading mix. Habang siniset up natin ito, ay magpapainit muna tayo sa ating kalan. Pinapainit na natin ang ating paglulutuan. Check natin at lalagyan na natin ng cooking oil. Ayan. Cooking oil. First guys is magkukuha tayo ng manok. Ito, i-coat natin dito sa egg. At saka, ilalagay natin dito sa ating breading mix. Same process pa rin. Yan, damihan ko na lang ng paglagay para sabay-sabay na sila. Ayan. I-coat lang natin sa egg. At saka, pero take note guys, itong chicken feet na inano ko is may lasa na kasi minarinate na ito. Minarinate ko na. Sasarap pa kasi, i-coat natin siya sa breading mix. Ayan. Ayan. Same process din sa ulo ng manok. Una, i-coat natin sa egg at saka ilalagay natin sa ating breading mix. Ayan. Medyo kumukulo na. Kumukulo na ang ating mantika. Ayan. Sasabay ko na lang. Maglalagay din tayo ng ulo ng manok dito. Yan, mainit ang ating mantika. Lagyan na natin ng habang inaantay natin ay i-coat natin yung natitira. Yung nandito yung ulo. I-coat na natin dito sa ating breading mix. Yan. Ating i-adjust yung apoy, yung normal lang para hindi siya madaling masunog. So, i-coat na natin ang ulo. Yan. Same process lang guys. Una sa itlog, tsaka dito sa breading mix, at tsaka ipiprito. Papakita ko na lang mamaya kapag tapos na. Hello everyone! Nagbabalik ako at ito, luto na ang ating paa ng manok at ulo ng manok. Sabi ng anak ko, imumukbang na lang daw namin, kaya doon nagsaing pa ako. Babalikan namin kayo.
Hello everyone! At eto, luto na ang aming kanin. Kakain na. Ayan. Ayan. Kasama ko ang aking Unika Iha. Hi na. Ito, kakain na kami guys. Kakain na. Hello guys, oh. Clean tong kamay ko ha. Clean to. Dapat lang. Dapat. So, yan. Paners ako. Magpaano siya, tapos yung ceiling fan, and kakain ka ng tiil at ulo ng manok. Nagugas na kami ng kamay. Ayan. Tapos na guys. May sausawan kami na suka at toyo na may sili. At saka, ketchup. Ayan. Kakain na. Try na natin. Kanin muna. Try ko ang ulo kasi. Ulo. At Akin ito. try ko na ang ang tiil. Sarap. Kanina guys, yung bago pa siya na, naluto. Super crispy. Pero ngayon, kasi may hangin na, ayan, medyo hindi na siya crispy. Pero masarap pa rin. Sarap niya. lalo na sa suka. Ano guys, may juice din kami. Lemon tea. Hala. Ayan. Sarap niya. Promise. Try nyo. Mas mabuti kasi yung homemade, yung tayo ang nagluluto. Lalo na yung mga anak natin ang kakain. Hindi ko naman sinasabi na madumi yung street food. Pero mas maganda talaga yung tayo ang nagluluto. Kasi alam natin yung mga hinahalo natin. At alam natin kung paano natin ito niluto. Mata ng manok. Ayun. Hindi. Saan mo sausaw? Lang. Try ko naman sa ketchup guys. Finger licking talaga. Kasi kapit na kapit yung yung lasa nung pag-marinate. Tapos kinote sa egg at saka yung breading mix. Sarap. Mabukod siya guys. Hindi ko na naman talaga intention na magbukbang kasi naisip na lamang ng anak ko na kakain na lang daw kami kasi hindi pa kami nakapagtanghalian. Gutom ko na guys. Ano siya? Masalan ko sa ketchup. First time akong kakain ng ulo ng manok. Itatry ko kung tapasok ba sa loob. Pero dati guys, okay lang. Kasi masarap siya eh. Okay naman. Masarap siya. Magdiligid na ko kaya na. Ang? Ikaw na kaon. Okay? Kailangan. Silang ka. Bukod kayo? Wala akong ngipon guys. Akong utang-utang. Kasi akong matulon. Anong? Muntik na kasi nalunok yung pustiso ko nung nakaraan.
Kaya ngayon habang kumakain, tinatanggal ko kasi baka malunok ko na. Ano hindi mo kagagulog? Maging sa'yo ka? So, guys, imagine doon yung guys na ang mata ng manok, hindi naman tayo makakain ng mata. Nagkulog lang. Yeah. Guys, comment lang kayo. Nestle lang pala yung upload namin. Ano? Sa siya. Ketchup. Guys, gamay na ang kanon. Na. So kami mga unduwarame. Guys, pero ako guys, mas akong ganam sa ako at tiil bukong lang. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Hindi namin kasama yung I asawa don't ko wanna sa waste what's iba kasi left. allergy siya sa The sa storms manok. we chase are leading us, and Kaya love is all we'll ever try. hindi siya kasali sa amin. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Maraming salamat pala sa mga nag-subscribe. Kahit 21 subscriber lang, napakasaya ko na kasi alam ko may nagtitiwala sa akin. Kaya maraming salamat talaga sa akin. 21 subscriber. Pero sa ulo guys, hindi siya crispy. Sa ating crispy. Pinarepit na ulo. Siya crispy. Smooth lang siya. Kaya kay breadcrumbs. Okay naman ko. Hold ka ba na muna comment lang. Comment lang. Hanggang dyan na lamang. Hope you enjoy. Don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para palagi kayong updated sa aming video. Kung may gusto naman kayong i-request na pwede natin lutuin, mag-comment lamang kayo at ating gagawin. Hanggang dyan na lamang. Bye-bye! Bye-bye!